Mm. Na pinapatakbo ng mga madre. Hindi ko na po papangalanan yung eskwelahan since matagal na rin po siya nagsara. I believe ay merong iilan na nakaka-distinguish o makakaalala ng kwento ko na ito kasi medyo umingay ang pangyayari na ito noong time na yon. Probably mga around nasa age ko din. Enteral 8+4 with LFGF clinically proven for the higher IQ and EQ to last until school age. For only $325. It comes in two other different colors. That time, papadudot ay medyo uso pa yung nagdo-dorm ka sa loob ng school. At isa ko sa mga estudyante na gano'n. First day 10:58 pa lamang ng a.m. first year ay sinabihan na kami ng mga higher year na huwag kaming gagamit ng CR sa west side na dulo ng school. It became the source of some kind of myths na kung sino ang pumasok doon ay kukunin daw ng salamin. Ewan, pero siguro ay dahil sa takot kaya wala nga talagang gumagamit ng CR doon. Marami-rami na rin kasing patunay na malas nga yung CR na yon matapos na may mga estudyanteng pinatay sa loob. Ang rinig ko ay ginilitan daw ng liig habang nakaharap sa salamin. Sinong gumawa? Isang namaliw na madre. Kaya talagang iwas yung mga tao doon. Pero ang sabi naman ng mga madre ay property ng school yun. At pwedeng gamitin. Natatandaan ko pa nga papadudot ko ng papa ko pa lamang sa dorm namin ay nakaramdam na ako ng kakaibang vibes. Yung pakaramdam na hindi magiging madali ang school year namin. Pero saglit na nakalimutan ko ang usual feeling kasi mabait ang mga kasama ko sa dorm. Agad ko silang naka-vibes at naging mga kaibigan.
Pero sa unang buwan ko doon sa dorm, isang karumal-dumal na pangyayari ang naganap. Isang freshman ang natagpuang patay. Sa loob ng forbidden na CR, nagkagulo kaming lahat, lalo na yung mga madreng namamahala. Nagulat nga kami nang dumating ang mga pulis at isa-isa kaming inimbestigahan. At doon ko nga nalaman, Papa Dudut, na yung freshman na yun ay gumagamit ng tinaguriang forbidden CR. Kahit na binalaan na siya noon ng mga seniors niya. Natagpuan siyang laslasang lieg at maraming kalmot sa katawan na para bang kinalmot siya ng tao o hayop na may mahabang mga kuko. Sa puntong yon, Papa Dudut, ay naniwala na ako sa kwento tungkol sa nakakatakot na panyong yon. Tinutukan namin ang investigasyon ng mga pulis about sa nangyaring krimen. Pero sobra silang nahirapan dahil walang makapagturo kung sino talaga ang pumatay sa freshman na yun. Hanggang sa may hinuli ang mga pulis, yung lalaking janitor namin na may special needs. Ayon sa mga pulis, yun daw ang pumatay doon sa estudyante, although mariing itinanggi yon ng janitor na nasa autism spectrum. Nakahinga ng maluwag ang mga madring namamahala, pati ang mga estudyanteng naroroon dahil sa wakas ay nahuli na ang salarin. Pero ako, Papa Dudut, hindi ako kumbinsido sa naging resulta ng investigasyon. Malakas kasi ang kutob ko noon na fall guy lamang ang janitor para may sara na ang kaso at hindi na lumaki pa ang issue. Samantala, akala ko, Papa Dudut, ay hindi na mauulit pa ang karumal-dumal na krimen. Pero nagkamali ako dahil muling nangyari ang kinakatakutan ng lahat. Patapos na yung school year noon, so nagdi-deliver na ng class pictures each level. Kadalasan nauna yung 4th year, then 3rd, 2nd, tapos last ibibigay ang sa amin. Hindi ko din naman inaabangan yung class picture dahil may sakit ako noong araw ng picture taking kaya hindi ako napasama sa mga nakuhanan. Yung kaklase ko na si Penny wala din sa class photo kasi nagkating saglit dahil gustong kumain sa school canteen. Hindi daw siya na-informed na that day ang class picture. Nakaset na ibinigay sa amin yung copies ng class photos before uwian ng hapon. Pero bago pa na ibigay sa amin yung picture ay may mga pulis, ambulansya at rokos na nangyari. Natagpo ang patay, yung nagdi-deliver ng photos sa CR, iniiwasan ng lahat. Same ng pagkamatay doon sa freshman na kinatay noong Hulyo. Nilastas ang leeg at maraming strange markings sa kanyang katawan. Nagkalat yung gamit ng biktima at basagang lenses ng kamerang hawak niya. Nasa labas na siya ng CR noon, nasa hagdan to be exact. Parang nanlaban pa siya sa mga nangyari sa kanya kaya napunta siya sa may labas. At that point, Papa Dudut, ay napatunayan ko na inosente yung janitor na una nilang nahuli at inabusahang pumatay doon sa first year student. Kinabukasan ay na-receive pa din ng mga kaklase ng class picture. Pero kulang ng isa. Dahil tatlo naman kaming absent noong araw na yon ay walang problema na hindi ako tumanggap ng kopya. Hindi pa natatapos ang klase. May kaklase akong nahirapan na huminga. Nagpanik kami noon kasi nangingitim na siya hanggang sa dinala sa klinik pero wala na daw pulso. Hindi pa natapos doon ang kalbaryo ng section namin at sumunod ang isang kaklase ko din noong araw na yon. Gabi noon at bigla na lamang siyang nawala. Kinabukasan ay natagpuan siyang nakahandusay sa hallway papasok ng dorm. Duguan, laslas ang leeg at halos tagtad ng mga kalmot ang kanyang buong katawan. Lumipas ang 2 araw, 6 na estudyante na yung kinukuha. Sobrang bothered na ako noon at gusto ko nang lumipat ng school. One night, kinausap ako ni Penny. Sobrang weird niya kasi this oras ng gabi na noon at ginising pa niya ako. Halatang puyat siya at nangingitim ang mata. Hindi ko makakalimutan yung sinabi niya noon sa akin, Papa Dudut. Psst! Vienna, si Amber na ang susunod. Susundan ni na Maribeth at ni Julia. Misteryosong wika niya sa akin. Anong sabi mo, Penny?
Naguguluhan kong balik sa kanya. Pero hindi niya ako sinagot at sa halip ay umalis siya saka bumalik na sa kanyang higaan. Kinabukasan ay nakita nakatigte si Amber. Gaya ng sinabi niya ay sumunod si Maribeth at Julia. Doon ako na paranoid lalo at naisip ko na baka kilala ni Penny yung pumapatay. Or worst, baka siya pa nga ang gumagawa. Dahil doon ay kinuwento ko sa best friend ko na si Maria mga na-experience ko. Hindi naman napigilan ni May na komprontahin si Penny sa harap ng batchmates namin. So ang nangyari, iniisip din ng lahat na si Penny ang gumagawa noon. Hanggang sa nagkaroon ng away-away. At sa hindi inaasahan, siguro ay dahil sa galit din, ay tinudak ni Penny si May at galit na galit itong nagbanta. Ikaw May, ang susunod bukas. Doon kami natahimik papadudot. Kinilabutan ako habang nakatitig kay Penny na parang sinasabihan. Nagsimula siyang magturo ng dalawa pang kaklase at sinabing sila na ang susunod kay May. Sa takot namin ay nagsumbong kami sa advisor namin at doon nila sinimulang i-counsel si Penny pero wala silang napigang sagot. Kahit tinatakot nila itong sususpend. Natakot din ako noon para kay May pero katulad ng sinabi ni Penny ay kinuha nga din si May. Natulog siya noong gabing yon at hindi na siya nagising. At ang sunod nga yung dalawang kaklase ko noong ilang araw ang makalipas. Hindi na nga umalis yung mga pulis sa school dahil sa nangyayari. Nagpatawag na din ng meeting sa mga magulang tungkol sa pagkalagas ng estudyante sa amin. Yung head ng school ay pinagbawalan lahat na hindi dapat ipagsabi sa iba dahil kredibilidad daw ng eskwelahan ang nakataya. Pero syempre hindi may iwasang malaman din ng iba. Lalo na at may isang anonymous account noon sa Friendster ang nag-post tungkol sa kagimbal-gimbal na pangyayari sa aming eskwelahan na siyang pinagkalat noon ng mga horror enthusiast. Kaya nga alam ko papadudot na may makakatanda ng aking istorya kasi nga ay nag-trending ito noon. Samantala isang araw ay may lalaking bumisita kay Penny at mukhang anak ng foreigner ang itsura. May katandaan na rin ang itsura nito. Nakita kong iniyakan iyon ni Penny. Naawa din ako sa aking kaklase at that time kasi siya ang pinagbibintangan ng lahat. Kahit pa noong iniimbestigahan siya at wala namang nakitang kahit na anong kainahinala sa kanya. Narinig ko yung usapan nila pero Spanish ang salita nilang parehas. Tapos papadudod, naalala ko na naikwento niya sa akin noon na lumaki pala siya sa Barcelona, Spain. Dahil may subject kami noon na Spanish. Medyo nag-gets ko yung ibang words na pinag-uusapan nila. Pero sobrang kaunti lang since isang taon pa lamang naming inaral yun. At ang bilis kasi nilang magsalita since native speaker sila. Ang ilan sa mga salitang natatandaan ko, narinig ko ay foto de la clase at patron. Ang ibig sabihin ay class picture at pattern. Doon ako kinabahan papadudod. Nangialam ako ng gamit ng isa sa mga kaklase ko dahil wala akong kopya ng class picture. At nang makita ko yun ay doon ko na-realize na kung anong posisyon nila. Sa class picture ay yun ang pagkakasunod-sunod ng pagkamatay ng estudyante. Penny, sorry kung pinagbintangan kita na pumatay sa mga kaklase natin. Ang sabi ko sa kanya na nagsisisi. Kung hindi dahil sa akin ay hindi magiging ganito ang sitwasyon mo, dagdag ko pa. Wala na yun sa akin, Vienna. Naiintindihan naman kita, ang sabi pa ni Penny. Pero curious lang ako, paano mo nalaman ang pagkakasunod-sunod ng mga namamatay nating kaklase o sisa ko sa kanya? Hindi ko rin alam basta bigla na lang siyang pumasok doon sa isipan ko. Pagkatapos mamatay ng lalaking photographer ay si Amber ang susunod dahil siya ang nasa unahan sa harapan. At saka tingnan mo itong class picture. Sa tabi ni Amber may anino o usok siyang katabi sa bandang kaliwa niya. Binga ni Penny sa akin habang tinuturo ang parte ng class picture na sinasabi niyang may anino o usok. Tinignan kong maigi ang class photo at ilang segundo ang lumipas ay nakaramdam ako ng panghihilak ko. Dahil ang usok nga nasa tabi ni Amber. Nilabahangin ito na naguhugis na babaeng nakaputi. Pero dahil sa may reflection na liwanag ang pwesto niya ay hindi talaga yon mapapansin sa unang tingin. Bago pa mamatay si Amber ay napansin ko na ang misteryosong hangin o usok na yan na nasa class photo natin. Hintay ko nga kung mapapansin ang mga kaklase natin, pero wala eh.
hindi nila napansin. Pero yung puting usok na yan, ng babaeng nakaputi ay alam ko na yan ang pumatay doon sa freshman na batchmate natin at sa lalaking photographer. Kaya ako nasabing si Amber ang susunod kasi tingnan mo ha, parang nakaturo ang kamay niya sa gilid at si Amber ang pinapoint nito. Ang sabi pa ni Penny sa akin. Tapos sa kanan ni Amber ay nakatayo si Maribeth, nakatabi naman ni Julia. Sa kanan ni Julia ay si May ang sumunod. Tapos sina Jessica at Venice. Realization ko habang kinikilabutan. So may susunod pa ba? Oo, kinakabahang sagot pa ni Penny. Kung ganun, sino sa second row ang susunod? Yung nasa kaliwa o nasa kanan? O si Sako? Hindi sila, kasi may dalawa pang bakante sa harapan. Wala sila sa class photo pero dapat sila ang nakapwesto dyan. Vienna, nung oras ng class photo natin, ang kwento sa akin ni Jade nilagyan ng pangalan yung bawat upuan ng pangalan ng bawat estudyante. Hindi inupuan ang mga bakanting pwesto sa harapan to remind us all na merong dalawang estudyante na hindi nakasama sa class photo pero parte ng section. Kung gano'n ay tayo ang nakapwestong dyan sa dalawang bakanting upuan, tanong ko pa kay Penny. Nakakaramdam na kasi ako kung saan babagsak ang usapan naming dalawa. Tumango naman si Penny bilang sagot sa akin. Oo, at ikaw dapat ang katabi ni Venice dyan sa class picture. Tapos ako naman dyan sa pinakadulo, dagdag pa niya. Pero hindi naman tayo kasama sa kinunan, di ba? Don't tell me, pati tayo ay damay sa mga mamamatay. At that point, Papa Dudut ay nasa panic mode na. Dahil kung susundin ang seating arrangement, ako na ang susunod na mamamatay. Hindi ko alam, Vienna. Pero mabuti na rin yung nag-iingat tayo. Maganda pa rin sa mga posibleng mangyari. Bala niya sa akin. Para naman akong binuhusan ng malamig na tubig sa buong katawan. Kaya nag-isip ako ng pwede kong gawin para mahinto ang pagpatay sa aming eskwelahan. At para hindi ako mauwi ng tulad sa mga nabiktima ng misteryosong killer. Kanya ati alam Ano nila. yung dapat natin gawin, Penny? Inikilabutan kong tanong sa kanya. Ayokong mamatay, kailangan makaisip tayo ng paraan para mawala yung sumpa. Kung meron mang sumpang bumabalot sa school natin. Nag-isip-isip sandali si Penny bago muling nagsalita. Pansin mo simula nung mamatay yung lalaking photographer sa school natin, nagsunod-sunod na ang mga pagpatay. Saka, natatandaan mo rin ba na kulang ng isang class photo ang dinistribute sa atin? Natandaan ko naman kaagad yung sinabi ni Penny. Oo, natatandaan ko nga na nagreklamo si Jade kasi hindi siya nakakuha ng kopya ng class photo. Naiwan doon sa loob ng CR yung photo na yun. Hindi ba noong matagpuan yung bangkay ng lalaking photographer ay nagkalat ang mga gamit niya? Kasama doon yung mga kopya ng class photo. Kutub ko'y naiwan doon yung isang litrato. At yun ang ginagamit na guide na kung anumang demonyo, masamang espiritu sa loob ng CR na yun. Kung sino ang kanyang susunod na papatayin. Kasi yung lahat ng mga namatay nating kaklase, hindi naman pumunta doon sa CR na yun, pero namatay Itong pa bang rin. nagdatain. Paliwanag ni Penny. So ano gagawin natin? Kusisa ko. Bukas ng umaga, magpapasama tayo sa mga janitor na puntahan natin ang CR na yun para tignan kung naroon ang kulang na class picture. Kapag nakita natin na naroon ay kukunin natin yun. Proposal niya sa akin. Ayoko, Penny, nagtakot ako. Baka imbis na wala tayo sa listahan ng killer lalo tayong mapasama dahil sa gagawin natin. Ayoko ma-involve lalo na kung ako pala ang susunod na mamamatay. Nagtatanggi ko. Sige, Vienna, kung ayaw mo, ako na lang ang gagawa. Wika niya. Huwag na lang kaya, kinakabahan ako noon para sa kanya. Kung hindi ko gagawin yun ay paano matitigil ang patayan? Paano kung ikaw na pala ang susunod? Tapos ako. Sa totoo lang ayoko rin mamatay pero kung dahil sa gagawin ko ay matitigil ang sumpa, sige magsasakripisyo na ako para sa kabubuti ng lahat. Matapang na wika ni Penny sa akin. Nakonsensya naman ako sa kanyang sinabi, kaya sa huli ay nagpasya na rin akong sumama sa kanya kinabukasan. Pakita? Nang gabing yun ay hindi naman Ay, ako ganyan, nakatulog. lagos ganito ta ganit. Iniisip ko na paano kung ako na ang susunod na mamamatay.
Nasisi ko tuloy yung management ng school kung bakit naglagay pa ng 2 bakanting upuan sa harapan para sa amin ni Penny. Hanggang sa makarinig ako ng mga yabag mula sa labas ng door. Nakaramdam ako ng paghihilakbot kaya nagtalukbong ako ng kumot. Pero laking gulat ko nang biglang may humawak sa mga paa ko. Napasigaw ako at napapalikwas. Pero nakahinga din ako ng maluwag nang makita kong si Penny lamang yun. Narinig mo yun? Tanong niya sa akin patungkol sa yabag na nasa labas. Halika, tingnan natin. Pag-aayapan niya sa akin. Pero hindi pa ako nakakapagsalita noon nang biglang hilahin niya ako sa kama. No choice ako noon kundi ang bumangon sa aking kama at lumabas kami ni Penny ng dorm na magkasama. At dahil sa walang ilaw ang hallway ay nagpasya kami noon na ang mga cellphone namin ang gagamitin naming ilaw. Doon ay nakita namin na nanggagaling ang yabag sa isa naming kaklaseng si Mika. Mika, bakit gising ka pa? Saan ka pupunta? Tanong ko pero agad akong sinaway ni Penny. Pero hindi bumaling sa amin si Mika o huminto lamang sa kanyang paglalakad. Nagpatuloy ito hanggang sa may hagdanan. Nagtaka naman kami ni Penny kaya sinundan namin si Mika hanggang sa second floor. Ngunit Aguray! pagdating ng second floor ay agad na dumiretso si Mika sa terrace. Nagtinginan kami ni Penny at tila nasakyan naming dalawa ang gagawin ni Mika. Agad kaming tumakbo papunta sa terrace para pigilan si Mika na noon ay nagbabanat ng tumalon. Mika, ano bang gagawin mo? Magpapakamatay ka ba? Natataranta kong wika habang pinipigilan namin ni Penny ang kaklase namin. Pero papadudot walang reaksyon si Mika. Nang ilawan namin ang flashlight, ang kanyang mukha ay nakita naming tulala ito at parang wala sa kanyang sarili. Hanggang sa may biglang pumasok sa isipan ko. Si Mika ang nasa second row sa dulong kaliwa sa likod mismo ni Amber. Doon magsisimula ang pattern. Siya ang susunod na mamamatay. Pero si Mika ang susunod na mamamatay. Naibulalas ko kaya lalo naming pinigilan si Mika na tumalon habang sumisigaw kami ng napakalakas para humingi ng tulong. Agad namang nagising ang mga madre sa second floor at sumaklolo sa amin para pigilan si Mika sa tangka nitong pagpapakamatay. At yun nga papadudot na pigilan namin ang muling pagdanak ng dugo sa aming eskwelahan. Agad nilang dinala sa clinic si Mika at nang in-examine siya ay wala nga ito sa sarili. Pero makalipas ang 1 oras ay nagkamalay na ito. In-interview siya ng mga madre kung may natatandaan ba siya sa nangyari pero nag-response ang kaklase namin na wala siyang matandaan. Ang alam lamang niya ay nananaginip siya at sa kanyang panaginip ay hinahabol daw siya ng white lady na may sungay at namumulang mata na parang sa demonyo. At dahil kasama kami ni Penny sa iniimbestigahan ng mga madre ay narinig namin ang kwento ni Mika. Hindi namin maiwasan na kilabutan. Hindi man nagkatotoo yung una naming konklusyon na kasama kami sa mamamatay, pero natakot pa rin kami para sa mga kaklase namin. At pagising ng mga estudyante kinabukasan ay agad Baybay nakuha ang ng bandiso balita na tungkol sa nangyari kay magpagpagina, Mika. baybay ang lang. Nagdulot ito ng matinding takot sa mga estudyante. Dahil doon ay nagpasya na kami ni Penny na puntahan ang kinakatahutang CR. Pero bago kami sumabak ay nagdasal muna kami ng mataimtim. Tapos ay nagbaong kami ng 2 rosaryo para sa amin ni Penny at holy water na nakalagay sa tumbler. Samantala humingi rin kami ng tulong noon sa mga janitors at janitress na naroroon. Pero walang gustong sumama sa amin dahil sa takot. Kaya kaming 2 lamang ang nagpatuloy. Papadudot pagpasok pa lamang namin sa loob ay agad na kaming kinalabutan. Ang amoy nito ay parang sa isang nabubulok na bangkay. Tapos madilim pa. Ang creepy talaga ng loob. As expected ay andun nga yung picture at nakita namin sa ilalim ng isang cubicle. Sinubukan namin buksan ang cubicle pero hindi namin mabuksan kaya nagpasya na lamang ako na abutin ang class picture mula sa ilalim. Pero papadudot naging bala ko nang biglang may lumitaw na paa sa ilalim. Kulay gray ito. May mga itim na likod ang tumutulo dito dahil doon ay napatras ako at napatayo kaagad. Napansin din yun ni Penny kaya agad niya akong hinila palabas ng CR papadudot.
Pero biglang nagsara ang pinto at kahit na anong pilit namin ay hindi namin yon mabuksan. Tulong! Tulong! Pareho naming sigaw ni Penny habang hinahampas na namin ang pinto para makalika ng ingay mula sa labas. Hanggang sa dahan-dahang bumukas ang cubicle kung saan nakita ko ang nakakatakot na pa. Doon ay lumabas ang isang nilalang na hindi namin nakalain na makikita namin sa totoong buhay. Babae nakasuot ng bestidong puti pero madumi ito dahil sa mga itim na ligadong tumutulo sa katawan niya. At ang itsura ng kanyang mukha, Diyos ko, nakakatakot talaga, Papa Dudut. Kulay gray ang naagnas niyang balat. Namumula ang kanyang mata na parang sa demonyo at meron itong pares na maliliit na sungay sa noo. Hindi talaga namin nakalain na makakakita kami ng totoong demonyo, Papa Dudut. Kaya lalong napasigaw kami sa takot. Tapos ay naalala ko ang rosaryong dala namin kaya iniharap ko yun sa kanya. Pero walang epekto. Lalo pang lumapit ang masamang nilalang na handa na kaming patayin. Doon ko na rin po napansin na umahaba na ang kanyang mga kuko. Indikasyon na ito ang nagamit niya para manglaslas ng liig ng kanyang mga biktima. Pero nagulat na lamang ako nang biglang sabuyan ni Penny ng holy water ang naturang nilalang. Doon ko naalala na meron pala kaming dalang ganon kaya tumulong ako sa pagsasaboy ng holy water. May epekto naman ito sa nilalang nakaharap namin kasi napasigaw ito sa sakit. At para bang natutunaw ang kanyang balat hanggang sa bigla na lamang itong umusok at naglaho. Samantala ay nagkatinginan kami ni Penny, hindi pa rin kami makapaniwala sa mga nangyari. Tapos ay bigla ko naalala ang class photo kaya kinuha ko yon kaagad at pagkatapos ay lumabas na kami ng CR. Papadudot habang sinusuri ko yung class photo ay napansin ko na naging malabo lahat ng mukha ng kaklase ko who's considered as the fallen ones. We went at the back of the school at nagpray ulit kami sa chapel doon. Pagkatapos ay sinunog namin yung class photo. Tapos naman ang sumunod na araw na wala nang kinuha sa amin. Maayos na rin ang huling biktima na si Mika. Pero kahit na ganoon ay nagpa siya akong mag-transfer na rin ng eskwelahan. Right timing din dahil sinara na yung eskwelahan na yon pagkaalis ko. Sinikap ko na rin mag-move on sa mga nangyari at nagpatuloy na lamang ako sa pag-aaral. Lumipas ang maraming taon. I became an architect habang si Penny naman ay naging doktor na nakabase ngayon sa Barcelona, Spain. Wala na kaming masyadong communication although friend ko pa rin siya sa Facebook. Yung school namin ay naging abandonado na. Narinig na namin na sinusunog pa raw ito. Sa ngayon ay bagong establishment na ang nakatayo sa lugar na yon. Nagawi nga ako doon minsan at napaisip ako. Sino mag-aakala na ang gusaling yon ay nakatayo ang dating eskwelahan na pinapamahaya ng mga demonyo? Anyway, katulad ng sinabi ko ay naka-move on na ako at hindi na ako masyadong natatakot dahil alam kong kasama ko ang Panginoon sa pang-araw-araw. Pero hindi ko makakalimutan ang experience kong yon, Papa Dudut. Maniwala man kayo o hindi ay bahala na kayo. Basta ito ang kwento ko, kwento namin ni Penny at kung paano namin nagapi ang isang malakas na demonyo sa aming paaralan. Maraming salamat Papa Dudut at sana'y magpatuloy pa ang success ng inyong programa. Lubos na nagpapasalamat, Vienna. Huwag kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang buhay ay mahiwagan, laging may lungkot at saya. Sa Papa Dudut Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan, dito ay pakikinggan ka. Sa Papa Dudut Stories, kami ay iyong kasama.
Papadudod Stories. Ang laki nun, ah. Stories. Papadudod Stories. Hello mga ka-online, ako po ang inyong si Papa Dudut. Huwag kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe. Pindutin ang notification bell para mas maraming video ang mapanood ninyo. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtitiwala. Apa yang kita sabun kon? Kita ni quality. Belum lambat. Ni papadadat. Baba dada. Beer brand ka muna? Ganda bon. Minsan, mahirap paniwalaan ang mga bagay na sadyang hindi nakikita at hindi pa natin nakikita. Ngunit minsan, sa mga pambihirang pagkakataon, sa mga hindi inaasahang panahon ay mas nararamdaman natin sila. Para bang ang mga paramdam na ito ay isang signos para ibalik natin ang nauubos nating pananampalataya. Mahirap naman talagang paniwalaan ang mga bagay na hindi kayang ipaliwanag. Ngunit sa ating pagtanggap na hindi lang tayo ang narito sa mundo, ay magkakaroon tayo ng pangunawa at pagrespeto. Dear Papa Dudut, Dear Papa magandang Kim. buhay Papa Dudut. Gusto ko talaga na maging magiliw ang panimula ko sa aking sulat. Sobrang saya ko na madiscover kita sa YouTube channel mo. Hindi ko inaasahang matatagpuan ko rito ang paborito kong narrator mula sa radyo at ngayon ay nasa online na. Inaabangan ko ang lahat ng stories mo lalo na at nagbabahagi ka na rin ng mga kwentong kababalaghan. Ah, Damang-dama ko Ah. kasi ang bawat emosyon kapag ikaw ang nagkukwento. Ako nga pala si Allen, 35 years old, nakatira ako ngayon sa Marikina. wagan. Isa akong accounting staff, pero nagtitinda rin ako ng mga produkto sa online, yung mga lutong bahay ni Mrs. para makadagdag sa budget ng pamilya. At dahil sa pandemya, mas kailangan nating maging mas madiskarte. Subukin mo yan. Lalo na para sa mga hindi inaasahang Hindi bagay. yan pinupurot, Gigi, ah. Tulad ang pagkakaroon ng sakit at pananalanta ng bagyo. Nang dahil sa bagyong Odette ay bigla ko naalala yung na-experience ko noong tumulong kami sa mga nasalanta ng bagyong Yolanda. Siguro yung iba ay magsisitaasan ng kilay kapag narinig ang kwento ko, pero wala akong pakialam. Pagkakataon ko na ito para maikwento ang matagal ko nang gustong ibahagi sa ibang tao. Ang karanasang ikukwento ko ay noong nagtatrabaho pa ako noon sa isang accounting firm sa Makati. Nang mga panahong yon ay kamamatay lang ng nanay ko dahil sa sakit na breast cancer. Sobrang bigat ng pakiramdam ko noon na para bang nawawala na ako ng ganang makisabay sa agos ng buhay. Aminado kong humina at halos nawala na ang pananampalataya ko sa Diyos. Talagang dumaan ako papadudod sa matinding pagsubok na yon. Gusto kong sisihin ng Diyos kung bakit nanay ko pa ang binigyan niya ng ganong klase ng sakit. Marami namang taong mayaman at masasama ang loob na deserve ng ganong klase ng sakit. Bakit siya pa na taong naglilingkod sa simbahan tuwing araw ng linggo? Gulong-gulo ang isip ko ng panahon na yon hanggang sa dumating nga ang hindi ko inaasahan na pagkakataon. Nagulantang hindi lamang ang buong bansa, pati maging ang buong mundo sa pagdaluyong ng bagyong Yolanda. Hindi lang mga ari-arian o tahanan ang winasak at binawi ng kalikasan, kundi maging ang libu-libong buhay ng ating mga kababayan. Sa tuwing nakikita ko ang mga larawan at videos sa balita ay nangihina ang tuhod ko kung paano kinaya ng mga nakaligtas ang dilubyong dumaan sa buhay nila.
Sa panahong ito ay naging saksi tayo kung paano nagtutulungan ang bawat isa para bumangon at harapin ang bagong umaga. Marami naman ang nag-aabot ng tulong. Ang lahat ng bansa sa bawat panig ng mundo ay nag-aabot ng kanya-kanyang donasyon. Sa madaling salita ay sumilay ang pag-asa sa bawat biktima ng bagyo. Kabilang na nga rito ang kumpanya kung saan ako noon nagtatrabaho. Good morning everyone! Gusto ko lang i-announce na sa halip na isang magarbong Christmas party ang ating pagsasaluhan, nakapag-decide na ang management na i-donate na lamang ang budget para sa mga nabiktima ng bagyo. Pati ng manager namin ang umagang yon ng Lunes. Pumayag naman kaming mga empleyado dahil wala namang gustong tanggihan ang pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan. Lalo na at parating noon ang Kapaskuhan. Noong panahong yon ay hiniram ko ang lumang van ng tatay ko. Naglatag kasi ng iba't ibang programa ang kumpanya namin. May mga naka-assign sa pag-repack ng relief goods. Habang ang pinili ko ay ang programang Oplan Hatid. Nang panahong yun ay marami sa mga biktima ng bagyo ang pumunta sa Maynila upang makalayo sa kanilang bayang winasak ng bagyo. Ang layunin ng Oplan Hatid ay ihatid ang mga kababayan nating naging biktima ng bagyo sa kanilang kamag-anak na naninirahan sa Maynila. Mukhang maaga ka ngayon ah. May pasok ka ba kahit weekends? Puna ng tatay ko ng maaga kong bumangon para kumain ng almusal. May outreach program po kasi kami ngayon para sa mga nasalanta ng bagyo. Last Monday lang po sinabi sa amin. Pinili ko po yung Oplan Hatid kaya hihiramin ko po muna sana yung van ninyo. Paliwanag ko sa aking ama. Ah, ganun ba? Wala namang problema kaya lang hindi ko pa yan napapalinisan, ang sabi ng tatay ko. Something's got a hold on me lately. No, I don't know myself anymore. Feels like the walls are all closing in, and the devil's knocking at my door. Oh, out of my mind. How many times did I tell you I'm no good at being alone? Yeah, it's taking a toll on me. Trying my best to keep tearing my skin off my bones. Don't you know I lose control when you're not next to me. I'm falling apart right in front of you. Can't you see? I lose control when you're not next to me. Yeah, you're breaking my heart, baby. You're making a mess of me. Problematic. Problem is I want your body like I feel like a bad habit. Bad habits hard to break when I'm with you. Yeah, I know I could do it on my own, but I want that real full moon black magic and it takes two. Problematic. Problem is when I'm with you, I'm an addict. And I need some relief. My skin in your teeth, can't see the forest through the trees. Got me down on my knees, darling, please. Oh, I lose control when you're not next to me. I'm falling apart right in front of you. Can't you see? I lose control when you're not next to me. Yeah, you're breaking my heart, baby. You make a mess of me. Great Taste Wine. Tamang tapang, tamang tamis, at tamang
lang po yun. Papalinis ko na lang po yan sa mga susunod na araw. Tugon ko sa kanya bago ako nagpaalam na umalis. Kasama ang mga katrabaho ko ay pumunta kami sa Tillamore Air Base upang salubungin ang mga biktima ng bagyo. Mahabag ang sino mang makakakita sa itsura ng mga survivor na dumarating. Ang ilan ay tanging sa sako lamang na ibalot ang mga damit na kanilang naisalba sa kasagisagan ng bagyo. Marubi ang kanilang mga damit at ang iba ay amoy dagat. Mabuti na lamang at may mga napamigay na tsinelas kaya hindi na sila yapak. Namahagi rin kami ng ilang damit, banig, toiletries at mga gamot bilang bahagi ng Oblan hatid. May organizer kami noon na pumipili ng mga pamilyang maa-assign sa amin. Kinukuha muna ang mga detalyeng kinakailangan katulad ng pangalan at exact address ng kamag-anak na tutuluyan sa Maynila. Bago sila sumakay sa van ay binigay na rin namin kaagad ang mga relief goods. 2 pamilya ang naka-assign sa akin sa unang araw ko. Mga tipid ng ngiti lang ang ibinigay nila sa akin. Hindi sila umiimik. Naiintindihan ko naman dahil marami ay traumatized sa mga nangyari. Binigyan ako ng background sa 2 pamilyang ihahatid ko. Ang unang pamilya ay ihahatid ko sa Pasig. Ang natira na lang daw sa kanila ay ang padre di pamilya at ang bunsong 5 taong gulang. Pinapasok ko na sila sa van at dahan-dahan kong pinaandar ang sasakyan. Sobrang tahimik sa loob ng sasakyan. Kaya para sana maibsan ang katahimikan ay sinubukan ko magtanong sa tatay na ihahatid ko sa Pasig. Kumusta po kayo? Tanong ko sa kanya kahit na alam ko namang hindi talaga sila okay. Wala lang talaga akong maisip na iba pang tanong para sa kanila. Sobrang hindi na namin inaasahan ang dumating na bagyo. Ang araw na yon, sobrang taas pa ng sikat ng araw. Sobrang maliwalas ng panahon. Nakapaglaba pa nga kami ni Mrs. ng kobre kama at ng ilang mga damit. Animoy walang paparating na sakuna. Natatawa pa kami kapag naririnig namin sa radyo na may parating daw na bagyo. Ngunit pagpatak ng gabi ay doon na nagsimulang umulan. Nakarinig kami ng malakas na daluyong bago rumagasa ang baha. Uli na nang kami ay makakilos. Ang asawa at 2 ko pang anak ay tinangay noong kasagsagan ng bagyo. Natagpuan na lang ang kanilang mga bangkay sa kabilang baryo. Pagkukwento ng tatay na taga-Pasig. Hindi agad ako nakaimik dahil sobra kong nabagabag. Na-imagine ko yung mga sinabi niya at dama ko yung sakit na bitbit niya. Lahat sila ay pilit na nagpapakatatag para makapagsimulang muli. Nauna kong inihatid ang taga-Pasig. Mainit namang tinanggap ang mag-ama ng mga kamag-anak nito. Ang ikalawang pamilya naman ay sa Mandaluyong ko ihahatid. Ang natira na lang sa pamilya nila ay ang panganay na babaeng 19 years old at ang isa sa kambal nitong kapatid na 10 taong gulang. Kumusta kayo magkapatid? Tanong ko sa dalaga. Hindi ko po alam kung paano magiging okay. Masyado pong mabigat para sa amin yung mga naranasan namin. Namatay po ang mga magulang namin. Pati sina kuya at yung isang kambal ay hindi nakaligtas. Wala na rin pong naiwang baka sa dating kinakatirikan ng aming bahay. Kami lang po ng kapatid ko ang natirang nakakapit sa puno ng niyog. Kaya hindi po kami tinangay ng baha. Tugon ng dalaga. Nakikiramay ako sa inyo. Sana kahit pa paano ay makatulong ako sa inyo. Nakikiramay ko sa kanya. Naawa ako dahil wala na raw bakas ng kanilang dating tahanan. Tinangay pa lahat pati buhay at kanilang mga ari-arian. Salamat po at hindi na po namin kakailanganing lakarin ng daan papunta sa bahay ng aming tiyahin. Hindi rin po kasi namin alam kung saan ang Mandaluyong. Kaya laking bagay po ang ginagawa ng kumpanya po ninyo, sagot ng dalaga. Nang ihatid ko ang dalawang yon ay buwaba pa ako. Kumatok ako sa pinto ng ilang saglit pa ay bumungad sa akin ang isang matabang babae na nakapuso ng buhok.
Anong kailangan mo? Malumanay na tanong sa akin ng Ali. Narito po ako para ihatid ang mga pamangkin po ninyo. Natawagan na po kayo kanina ng organizer namin. Paliwanag ko sa kanya. Binuksan ko ang pinto ng van at tumambad sa harapan niya ang mukha ng dalawang bata. Lita! George! Sigaw agad ng Ali at sinugod ang dalawang bata sa loob ng van at parehong niyakap. Umagulhol ang dalawang magkapatid at mahigpit na niyakap ang kanilang tiyahin. Nakaramdam ako ng lungkot ng sabay-sabay na pumalahaw ng iyak ang tatlong nasa harapan ko. Wala na sina Inang at Papang. Narinig ko pang iyak ng 19 years old sa kanilang tiyahin. Hindi ko napigilang mapaluha sa eksenang yon. Parang pelikula pero totoo ang lahat ng mga nangyayari. Maraming buhay ang nawala at mga pamilyang nawasa. Buwaba na ang dalawang magkapatid at saka ako nagpaalam sa kanilang lahat. Sumakay na ako ng van at saka pinandar ito. Muli akong bumalik sa airbase. May dalawa pa akong pamilya na hinatid bago ko naisipang umuwi. Sobrang bigat ng emosyon na dala ko pagdating ng bahay. Kaya para mabaling ang atensyon ko ay ako na lang munang nagluto ng hapunan namin ng tatay ko. Nurture a gifted brain. Raise a gifted kid. With Promil. Kaya para mabaling ang atensyon ko ay ako na lang munang nagluto ng hapunan namin ng tatay ko. Solo na anak lamang naman ako at kami na lang dalawa sa bahay. Kumusta ang Oplan hatid? Tanong sa akin ng tatay habang sabay kaming kumakain. Okay naman po, tay. Ang bigat lang po sa dibdib lalo na kapag makikita mo ang itsura nila paglabas ng airbase. Nakakaiyak yung mga kwento nila na aakalain mong sa pelikula mo lang mapapanood pero nangyayari po pala talaga sa totoong buhay. Tugon ko. Kung buhay pa ang nanay mo, magiging proud yun sa'yo. Gusto niya yung mga ganong pagtulong sa kapwa. Kilala mo naman yon. Numero 1 volunteer sa mga outreach program sa simbahan. Dagdag pa ng tatay ko. Ngumiti na lamang ako. Parang mas lalo akong nalungkot nang banggitin niya si Inay. Tama siya, Papa Dudut. Siguro nga kung nabubuhay pa siya noon ay katulong ko siya sa programa o baka nag-volunteer siya sa simbahan. Nang gabing yon ay nagkaroon ako ng kakatuwang panaginip. Tinatangay raw ako ng malakas na agos ng tubig. Malakas ang ulan at sobrang dilim ng kalangitan. Hindi ko pa alam kung nasaan ako pero alam kong naghahanap ako ng makakapitan sa paligid. Allen! Allen! Narinig ko ang boses ng aking ina. Nagulat ako nang biglang may kumapit sa akin. Ma, huwag kang bibitaw sa akin. Sigaw ko nang makitang ina ko pala ang kumapit sa akin. Kumislap ang kidlat sa langit at mas lumakas ang daluyong ng hangin. Mas naging mabangis ang pagragasa ng tubig at nakabitaw sa akin ang aking ina. Ma! Ma! Sigaw ko hanggang sa bigla na lamang akong nagising. Humihingal ako na bumangon sa kama, Papa Dudu. Basang-basa ako ng pawis. Mabuti na lang at panaginip lang ang lahat. Tinignan ko ang orasan at nakitang 3:00 pa lang ng umaga. Hindi na ulit ako nakatulog ng gabing yon. Sa tuwing pipikit ako ay nai-imagine ko ang mga biktima ng bagyo. Naiisip ko kasi na kung paano kung ako yung nasa sitwasyon nila. Ano nga ba ang gagawin ko kapag ako na yung tinatangay ng agos sa gitna ng malakas na ulan at madilim na kalangitan? Nang sumunod na araw ay may mga hinatid muli akong biktima ng bagyo sa kanilang kamag-anak dito sa Metro Manila. Sadya sigurong may mga pagkakataong nakakapanlumo. Halos madurog ang puso ko nang hindi tanggapin ng isang taga-Pasig yung huling ihahatid ko ng araw na yon. Magkapatid yun na isang 10 years old na babae at isang 5 years old na lalaki. Ayon sa information na nakalap ko ay tiyahin yon ng dalawang bata. Mas lalong nakakalungkot ang mga ganong eksena.
Hindi ko rin naman masisisi ang mga ito dahil minsan ang mga kamag-anak na nasa Maynila ay isang kahig isang tukarin. Umiyak ng umiyak ang magkapatid nang bumalik sa loob ng van. Hindi ko alam kung paano sila patatahanin. Sa totoo lang ay naiiyak na rin ako ng mga oras na yon. Pero ayoko namang mag-iyakan kaming tatlo. Kaya naisipan kong itreat na lamang silang dalawa ng merienda. Pumunta kami sa malapit na fast food. Inorderan ko sila ng spaghetti, ice cream at manok na may kanin. Kahit papaano ay tumigil sila sa pag-iyak pero ayaw pa rin nilang galawin yung mga pagkaing nasa lamesa. Ano pa ng pangalan ninyo? Tanong ko sa kanilang dalawa kahit na alam ko naman dahil ibinigay naman ito ng organizer sa akin bago ko sila inihatid. Ako po si Akira, tapos siya po si Lemuel, turo ng batang babae sa kapatid niya. Kumain na kayo, huwag kayong mahihiya ha, udyo ko sa kanilang dalawa. Pero paano po sila? Inosenteng tanong sa akin ni Lemuel sabay turo sa katabi naming bakanting mesa. Napansin ko na siniko ni Akira ang kapatid. Kumain ka na lang. Kung ano-anong nakikita mo, una ni Akira. Nilingon ko ang bakanting mesa na itinuro ni Lemuel habang sila ay kumakain. Dalawahan lamang yon at wala namang nakaupo doon. Kinilabutan ako nang makitang basa yung magkatapat na silya at tumutulo pa nga yung tubig sa sahig. Ang sahig ay may bakas ng putik at mga buhangin. Kakaibang coffee, Nescafe Creamy Latte. Sarap ng Nescafe coffee with flavors of chocolate, caramel, and vanilla in one creamy cup. Kakaibang creamy, kakaibang sarap. Nescafe Creamy Latte. Tubig sa sahig. Ang sahig ay may bakas ng putik at mga buhangin. Gumapang ang kilabot sa buong katawan ko. Nilingon ko si Lemuel na kumakain ng spaghetti pero nakatingin pa rin sa bakanting mesa. Tumatawa-tawa pa nga ito habang kumakain at inaalok ang sinumang nakikita nitong nakaupo doon. Nagtawag na lamang ako ng crew para ipalinis ang kabilang mesa. Pero napakabot pa ang ulo ng crew dahil nagtaka ito kung paanong nabasa yung mga silya bukod pa sa pagkakaroon ito ng putik. Nang matapos kumain ng dalawang bata ay sinakay kong muli ang mga ito sa van at nasa protocol namin na kung sakaling tanggihan ng ihahatid naming survivors ay kailangang ibalik namin ang mga ito sa Villamor Air Base. May organizer kami na siyang makikipag-coordinate sa mga social services. Kung mayaman lang siguro ang pamilya namin ay mas dodoblehin ko ang effort ko para makatulong sa kanila. Ngunit hanggang sa paghahatid lamang ang kayang gawin ng resources ko. Nagpaalam ako sa dalawang bata at saka na umalis. Kinabukasan, araw ng Lunes ay naging topic sa buong opisina ang naging experience sa mga programa ng opisina. Lahat ay desididong bumalik ulit sa susunod na weekend. Pakiwari ko ay marami pa kaming dapat na gawin. Sana nga ay mas marami pang mag-volunteer sa Oplan hatid namin. Nang sumunod na weekend ay may dalawang pamilya ulit akong inihatid. Ang isa ay sa may Eastwood at ang isa naman ay sa Santa Ana, Manila. Naihatid ko ng maayos ang dalawang pamilya. Ako pa mismo ang nagpasalamat sa mga taong tinanggap ang mga kamag-anak na napiktima ng bagyong Yolanda. Nasa gitna ako ng biyahe pabalik ng Villamor Air Base nang magulat ako pagsilip ko sa rear view mirror. May dalagitang nakaupo pa sa likuran ng van. Hindi ko siya napansin kanina kasi akala ko ay nakababa na ang lahat ng miyembro ng pamilyang inihatid ko sa Santa Ana. Naisip ko na lamang na baka nakaidlip ito ng biyahe kaya hindi ko na rin napansin. Baka nakalimutan din ng mga kamag-anak nito dahil na rin sa pagod. Ining, saan kita ihahatid? Nakalimutan kaya ata ng mga kasama mo. Sabihan mo lang ako para maihatid kita, ang sabi ko sa kanya. Dahan-dahan lamang siyang lumingon sa akin at initian ako. Nang ihinto ko ang sasakyan dahil sa stoplight ay saka ko siya nilingon. Napansin ko may hawak ang dalaga na rosaryo at yapak ang mga paa.
Kalong nito ang isang light blue na payong. Nagtaka ako dahil nagbibigay naman kami ng mga tsinelas sa kanila bago pasakayin sa loob ng van. Mahaba ang buhok nito at maitim ang eye bags sa magkabilang mata. Ngunit sa kabila ng pagkaputla ng kanyang mukha ay maaliwalas yon. Hining taga-saan ang mga kamag-anak mo? Tanong ko ulit sa kanya. Malapit na po tayo, sagot niya sa akin at muling nagpatuloy sa pagdarasal. Hindi ko napigilan ang sarili kong punahin ang kanyang pagdarasal. Kaya mo pa rin bang magdasal kahit parang pinabayaan na kayo ng Diyos? Tanong ko sa kanya. Nagulat din ako sa mga nabitawan kong salita dahil batid kong mali yun. Baka nakadagdag pa ako sa stress ng bata. Nilingon niya ako at muling ngumiti. Kapag nawala ang kapit ko sa kanya, sino na ako? May mga pagsubok na ibibigay ang Diyos para mas lalong tumatag ang kapit natin sa Kanya. Dahil madalas ay hinahanap lang naman natin siya sa gitna ng pagsubok. Tinatawag lang siya kapag nangangailangan tayo ng tulong. Pero sa gitna ng kasiyahan at pagdiriwang, tinatawag pa ba natin siya? Pinupuri pa rin ba natin siya? Tanong sa akin ang dalagitang animoy matanda kung makipag-usap. Natigilan ako sa mga sinabi niya, Papa Dudut. Pinaandar ko muli ang sasakyan dahil nagkulay green na ang traffic light. Sinilip ko ulit ang dalaga sa salamin at ang pagdarasal nito. Give your child a holistic advantage with Nankit Infinipro HA. Help support his growth, immunity, allergy prevention, brain development, and digestion. With our most scientifically advanced Nankit Infinipro HA. Dalaga sa salamin at ang pagdarasal nito. Sinong pinagdarasal mo? Pangungulit ko ulit sa kanya. Mas kailangan ng buhay ang mga dasal dahil sila ang mga iniwan. Sila ang magluluksa at sila ang tatanggap ng lahat ng sakit. Tugon ng dalaga. Hindi ko na lang siya ulit pinansin. Taga saan ka ba? Magpapagas muna ako ha bago kita ihatid, ang sabi ko sa kanya. Dito na lang po, sagot niya at nagulat ako sa mga sinabi niya. Anong ibig mong sabihin? Pagas lang muna tayo, tapos sabihin mo na sa akin kung saan ba kita ihahatid. Giit ko sa kanya. Huminto ako sa isang gas station at nilapitan ako ng crew. Pa full tank, udyo ko sa kanya. Nakita kong open ang mini-mart ng gas station kaya naisipan ko na ibili muna ang dalaga ng merienda. Baka gusto mo ng pagkain, ibibili muna kita. Ang sabi ko sa kanya at saka ko siya nilingon. Pero nagulat ako nang mawala siya sa kinakaupuan niya. Hindi ko rin naman narinig na bumukas ang pinto ng van at nagtaka ako kaya buwaba ako ng sasakyan. Tol, may nakita ka bang buwaba ng van ko? Tanong ko sa gasoline boy. Wala naman po sir, bakit po? Tanong niya sa akin. May kasama ko kanina Nakausap ko pa nga Ang sabi ko sa kanya, magpapagas muna ako bago ko siya ihatid sa kanila. Pagkukwento ko sa kanya. Ala sir, baka minumulto kayo. Wala po talagang buwaba dyan. Saan po ba kayo galing? Tanong nito sa akin. Umikot pa ako sa sasakyan at binuksan ang pinto. Wala talaga akong nakitang bakas ng may umupo roon kanina. Pero siguradong sigurado ako sa mga nakita at nakausap ko kanina. Hindi pwedeng mamalik mata lamang ako. Nakaramdam ako ng kilabot sa buo kong katawan. First time kong nakaranas ng ganon, Papa Dudut. Saan po ba kayo galing? Tanong ulit sa akin ng gasoline boy. Naghahatid kasi ako ng mga biktima ng bagyo sa kanilang kamag-anak sa Maynila. Sinusundo namin sila mula sa Villamor Air Base. Tatanungin namin yung address ng mga relatives na narito sa Maynila tapos dino-door to door namin ang mga paghahatid. Pagpapaliwanag ko. Ang bait mo pala sir, tugon ng gasoline boy. Program ng company namin, sa halip na mag-Christmas party, pagkakawang gawa na lang ang ginagawa namin. Sagot ko sa kanya. Mas lalo ka sigurong i-bless ni Lord.
Siguro kung nabuhay lang yung kapatid ko na iniwan ko sa Tacloban siguro nagpatid din yun sa inyo. Malungkot na kwento ng gasoline boy. Anong ibig mong sabihin? Tanong ko sa kanya. May kapatid po ako na dalaga doon. Iniwanan ko kasi nakipagsapalaran ako sa Maynila. Hindi ko naman po akalain na may bagyong darating. May nagbalita lang po sa akin na namatay siya. Hindi naman po ako makauwi doon kasi nga po wala na akong babalikan. Ang magagawa ko lang po ay ipagdasal na lamang siya. Sagot ng gasoline boy na naluluha pa. Kinilabutan ako na mapagtanto ko ang mga nangyari. Naisip ko na baka kapatid niya yung nakisabay na kaluluwa sa van. Binayaran ko yung gas at binigyan ko siya ng malaking tip. Nagulat pa nga siya sa ginawa ko pero nagmamadali na akong bumalik ng sasakyan. Nagsisitaasan pa rin ang mga balahibo ko sa aking katawan nang paandarin ko ang van. Pasulyap-sulyap ako sa rear view mirror para makita kong naroon pa yung dalaga. Ngunit hindi na siya muling nagpakita hanggang sa makabalik na ako ng Villamor Air Base. Mukhang nakarating na nga siya sa kanyang destinasyon. Nang gabing yun ay nanaginip ako. Nagmamaneho daw ako ng van at paglingon ko sa passenger seat ay naroon daw ang aking ina. Hindi ko napigilang umiyak habang nagmamaneho. Anak, focus ka lang sa pagmamaneho. Payo ng aking ina. Miss na kita, ma. Sagot ko sa kanya. Ako rin. Galit ka pa ba? Tanong niya sa akin. Hindi naman po ako galit sa inyo, ma Sagot ko sa kanya. Alam ko namang hindi ka galit sa akin pero galit ka sa Diyos. Tanong niya sa akin. Natahimik ako at tumango-tango. Mas ngayon mo higit na kailangan ang gabay niya. Ayokong maligaw ka, anak. Kailangan ka pa nila. Sagot ni Mama. Nagtaka ako sa huli niyang sinabi ngunit paglingon ko sa rear view mirror ay nakita kong napupuno ng pasahero ang buong van. Basa ang kanilang mga damit at mabubutla ang mga balat. Lahat sila ay nakatingin sa akin, silang mga biktima ng bagyo. Salamat, sabay-sabay nilang sambit bago ako nagising. Basa ako ng pawis ng magising ng gabing yon. Bumangon ako sa kama at lumabas ang kwarto. Kumuha ako ng may inom na tubig sa fridge at saka umupo sa mesa. Inubos ko ang isang pitsil ng tubig bago ako bumalik sa kwarto. Bumalik ulit ako sa trabaho at nagtanong-tanong sa mga katrabaho ko ng kani-kanilang mga experience. Nagbabaka sakali ako na may kaparehas ako ng naging karanasan ngunit wala akong narinig mula sa kanilang katulad ng sa akin. Tinuto ko na lamang ang sarili kong magdamag sa trabaho. Kailangan ko munang ibaling ang atensyon ko sa iba't ibang bagay dahil hindi pa rin ako nakapag-move on sa mga nangyari sa akin. Hindi pa rin ako makapaniwalang may nakausap akong kaluluwa. Hindi ko na ikinuwento sa aking tatay at ang iba kong katrabaho ang naranasan ko. Dahil siguro kahit ako ay hindi ko kayang paniwalaan yon kung maririnig ko ang kwentong yon mula sa ibang tao. Pero nangyari na nga sa akin kaya mas lalo akong kinilabutan. Pagdating ng Sabado ay muli akong nag-volunteer para sa Oplan Hatid. Alas 9 na ng umaga nang makarating ako doon. Sinabi ko na mag-half day lamang ako kaya kung sino lang ang magkasya sa van ay yun lang ang maihahatid ko. Katabi ko si Rafael ang katrabaho ko. Habang naghihintay kami ng pamilyang maa-assign sa amin, Rafael, kumusta man ang experience mo sa Oplan Hatid? Tanong ko sa kanya. Okay naman, gulat pa rin ako sa mga nangyayari. Parang pang teleserye yung mga ganap. Hindi ko akalaing pwede palang mangyari yung mga ganitong trahedya sa totoong buhay. Nagpapasalamat na lang talaga ako sa Diyos na hindi na nalanta yung Yolanda sa Maynila. Hindi yata kakayanin ng utak ko kapag nawala yung buong pamilya ko. Pagkukwento pa ni Rafael. Oo nga, tama ka. Tipid kong sagot sa kanya. Ikaw, kumusta ang experience mo? Tanong niya sa akin. Okay naman. Nakaka-bother lang kung minsan nakikita kong tumatanggi ang kamag-anak. Hindi naman natin sila masisisi kasi mahirap din ang buhay sa Maynila.
Yung mga relief goods na ibinibigay natin ay hindi naman sapat yun. Kaya naiintindihan ko naman kung bakit yung ilan ay hindi tumatanggap ng survivors kahit na kamag-anak pa nila. Sagot ko sa kanya. Sa bagay, may point ka doon. Pero grabe, no? Sobrang nakakatrauma kapag ikaw na lang yung natitirang buhay sa buong angkan ninyo. Yung inihatid ko nga nung minsan 2 na lang ang natira sa kanila mula sa 10 miyembro ng pamilya. Namatay lahat, kahit nga mga alaga nilang baboy at aso. Wipe out talaga. Ganun katindi ang sakuna. Paliwanag pa ni Rafael. Matindi yung bagyo. Talagang walang pinipili. Mahirap man o mayaman, lahat ay naging pantay-pantay ng araw na yon. Tugon ko sa kanya. Sabi pa nung isang inihatid ko sa hilera raw ng bahay nila ay sila lang ang